Maraming mga kanta rito sa Pilipinas ang hindi mo aakalain na mga Pinoy pala ang lumikha dahil sa malaporin band nilang tugtugan. Kaya naman babalik tayo sa pagpasok ng taong 2000 na kung saan ay sumibol naman ang mga banda na tinatawag na Pogi Rock. Isa na nga dyan ay ang bandang Cueshé na isang pop rock alternative band. Sila ay nakilala dahil sa kanilang magagandang awitin katulad ng Stay, Back to Me, Borrowed Time, at kung ano-ano pa. Marami naman ang nag-akala noon na ang bandang ito ay isang foreigner. Pero nung kumanta sila ng Tagalog ay marami naman ang nagulat na sila pala ay mga purong Pilipino. Kaya naman sa video na ito ay aalamin natin kung paano nabuo ang kanilang banda. Nasa na nga ba sila? Ano na ang nangyari sa kanilang grupo? Bakit nga ba umalis ang kanilang frontman na si Jay Justiniani? Totoo bang mas magaling sa kanya si Ruben? At yan ang ating pag-uusapan. Shoutout sa ating mga tropa na sina Top Santos, Ryan Buenavente, Tamol Tamsopobia, Rusty Nail, John Erwin Sibitilio, at Neil Corpin. Nagsimula ang kwento ng magbuo ng banda sila Prince Labrado, Mike Manaloto at Jovan Mabini nung kanilang college days nung mid-90s. Kasama na din yung ibang miyembro ng Cueshé. Pero hindi pa Cueshé ang pangalan ng kanilang banda noon. Ginawa lang nila ito bilang isang project band o parang isang katuwaan lang upang makatugtog sa isang gig. Pagkatapos noon ay binuwag na nila ang kanilang grupo at taong 1998 ay muli nila itong binuo. Kasama ang bokalista nilang lalaki pero sa kalaunan ay umalis din ito. Taong 1999 ay babae naman ang kanilang bokalista at tinawag nga nila ang kanilang grupo na Cueshé. 2001 ay umalis naman ang kanilang singer dahil nag-focus ito sa kanyang pag-aaral. At pagkatapos ng ilang buwan ay nakuha naman ng grupo si Jay Justiniani para sa vocals. Pero nung bisperas ng Kapaskuhan noong December 24, 2001 ay naaksidente si Jay sa kanyang minamanehong motorsiklo na muntik na niyang ikasawi. Halos maging bedridden nga ito. At dahil sa tindi ng kanyang pinsala ay hindi muna ito makakasama sa banda dahil kailangan niyang sumailalim sa matinding gamutan. Kaya naman muling nahinto ang buong grupo. Tumagal din ng halos isang taon ang pagpapagaling ni Jay pero nakabalik ito noong 2002. Nadagdag naman sa kanilang banda ang keyboardistang si Junji Dosdos. 2003 ay pumasok naman sa grupo si Ruben Caballero para sa vocals at rhythm guitar. At ito na ang naging final lineup ng banda. Si Jay Justiniani sa vocals, Ruben Caballero on vocals at rhythm guitar, Junji Dosdos on keyboard, Jovan Mabini on lead guitar, Prince Labrado on bass, at Mike Manaloto on drums. Ang kanilang banda ay tubong Cebu at namayagpag sila sa mga gig at naikot nila ang mga lugar sa Visayas hanggang Mindanao. Kaya nga daw naging dalawa ang bokalista ng banda nila dahil sa sobrang dami ng kanilang mga tinutugtugan at hindi kakayanin ng isang singer lang. At isa pa ay naninigurado sila na in case na mawala ang isang singer ay hindi mabibitin ang buong banda. Ang ibig sabihin ng pangalan ng kanilang grupo, ang Q, ay hango sa Banana Q at ang She naman ay mula sa dati nilang bokalistang babae. Pero meron silang maraming version na ipinaliwanag. Ang Cueshé daw ay patungkol sa isang babaeng tendera ng Banana Q na kung saan ay palagi silang bumibili. Saad pa ng grupo, ang Banana Q daw ay ang naging pantawid gutom nila. Noon daw kasi mga panahon na yon, nung sila ay nagsisimula ay ito ang madalas nilang kinakain dahil ito nga lang daw ang pinaka-afford ng grupo. Nauubos kasi ang kanilang pera dahil sa pagrirenta ng mga rehearsal studio. Kasabay naman ang kanilang pagbabanda ay ang kanilang pag-aaral. Kaya naman dumating sa punto na upang sila ay makapag-focus sa isang bagay ay kailangan nilang mamili kung ang buhay banda o ang pag-aaral. Nagdesisyon ang buong miyembro at mas pinili nila ang musika. Kaya nung mga oras na yon ay sabay-sabay silang nag-drop out sa kanilang paaralan na pinapasukan. Ang kanilang grupo ay mayroong manager at kumpanya na nagbubook sa kanila sa mga gig. At sa di kalaunan ay inalok sila ng mga ito na gumawa ng demo songs upang maipasa sa mga recording company. Pero ng mga oras na yon ay wala sa isip ng buong banda ang mga ganitong bagay. Katwiran nila ay marami na ang kanilang mga gigs. Pero gusto nilang magkaroon ng album upang magamit nila sa pag-a-apply sa abroad. 2004 ay gumawa na ng demo song ang Cueshé. At noong March 5, 2005 ay pinaluwas sila sa Maynila. Pero sa pagpunta nila rito ay wala pang kasiguraduhan dahil wala pa silang pinipirmahang kontrata sa kahit anong record label. Pero nakahanda naman ang buong banda na kung sakaling walang mangyari sa kanilang lakad. Ang option nga nila ay mag-a-apply sa abroad o kung hindi naman ay babalik sa dating buhay sa Cebu. Pero hindi naman nabigo ang buong grupo sa kanilang desisyon dahil hindi nagtagal ay pumirma sila ng kontrata sa BMG Records at nailabas ang kanilang debut album na Half Empty, Half Full. Dito ay kaagad na nag-hit ang kanilang single na Stay. At dito na nga sila nakilala. Ilan pa sa mga sumikat nilang kanta ay ang Sorry, Ulan, Can't Let You Go at marami pang iba. Pagkatapos nito ay nakakuha ng Double Platinum Award ang kanilang album. Sa kaparehong taon din ay naging Song of the Year ang kanilang kanta na Stay. At sila naman ay naging Band of the Year na iginawad ng Bomb FM Awards. Nasundan pa yan noong 2006 sa MTV Pilipinas bilang Smart Texter's Choice, Hitmaker of the Year, Band of the Year sa SOP Pasig Laban Award, Favorite Artist, Favorite Song at marami pang iba. Nailabas ang kanilang pangalawang album na Back to Me noong 2006. Ang kanilang album na ito ay naglalaman ng 10 kanta na isinulat mismo ng buong banda nila kasama ang kanilang single na Back to Me. Andyan din ang kantang Borrowed Time, Bakit, Pasensya Na. Pagkatapos nitong mailabas ay nakakuha ito ng parangal bilang gold record. Taong 2008 ay nai-release ang kanilang pangatlong album na Driven kasama ang kantang BMD, There Was You at Minsan. Noong 2010 naman ay inirelease ang kanilang ika-4 na album na tinawag na Life kasama ang mga kantang Pangako, Lupit at Sana. Naging matagumpay ang kanilang mga album at naging kaliwat kanan ang kanilang mga TV guesting at concert sa loob at labas ng bansa. Ang bandang Cueshé din ang nasa likod ng theme song ng TV series na Asian Treasure na pinamagatang Walang Yamang Mas Hihigit Sa'yo. Pero sa kalaunan ay naging madalang nang makita ang buong grupo na nagge-guest sa mga TV show dahil ayon sa kanila ay wala naman silang bagong album na ipopromote. At isa pa ay nag-focus ang buong grupo sa mga local gigs sa bansa. Pero noong 2012 ay umalis ang kanilang keyboardista na si Junji Dosdos. Kaya naman naging 5-piece ang lineup ng kanilang banda. Subalit nasundan pa yan ang pag-alis ng kanilang drummer na si Mike Manaloto. Kaya naman pinalitan ito ni Cesar De Los Santos. Pagkatapos ng ilang taon noong 2015 ay umalis naman sa grupo ang kanilang vocalist na si Jay Justiniani. Noong mga panahon na yon ay napabalita na nagkakaroon daw ng comparison sa pagitan ni Jay Justiniani at Ruben Caballero na mas mahusay daw kumanta itong si Ruben kaysa kay Jay. Pero mariin naman niyang pinabulaan ang buong grupo at ang sabi nila ay nagkaroon lang daw ng hindi pagkakaunawaan. Kinumpirma naman niya ni Jay Justiniani sa kanyang interview. Hindi nagtagal ay nakapag-release ang Cueshé ng bagong single na pinamagatang Ikaw Lamang. Pero sa pagkakataong ito ay makikita sa kanilang music video na si Ruben Caballero na ang kanilang bokalista at 4 na lang sila sa grupo. At pagkatapos ng 7 taon ay muling nagbalik si Jay Justiniani sa music scene kasama ang bandang Firefly at ang mga miyembro nito na sina JC Del Rosario, RM Tolentino, Pat Galud, Junji Dosdos na dating keyboardista ng Cueshé na ngayon ay songwriter at gitarista na ng kanilang banda. Ganun pa man, ang bandang Cueshé ay aktibo pa rin na tumutugtog at lumilikha ng mga bagong musika at patuloy pa rin na gumagawa ng ingay sa industriya. Ikaw idol, ano ang paborito mong kanta ng bandang ito? I-comment mo naman sa ibaba. Maraming salamat po mga idol sa inyong pakikinig.